Saan pumunta? Sa taas. Oo, nawawalan akong signal. Eh, Nag-break rin sa'yo. Ayun. Palapitin mo nga dyan. Ayan. kung masyado to. Holy shit! Tangin na Joe, para yung control na ganun pare para ma-master mo. Takes a while. Pare, nakita mo tong punong to, pupuntahan ko to. Oh. May nag-perch yung drone ko dyan. 5 araw, tinitirador ko, man. Ano sa tuktok? Kada yung mga tao, ano ba siya, mga curious sila. Mamaya-maya, tinutulungan na ako. So nandun sa taas ng puno? Yeah. Talagang pare, minsan talagang nakaka ba, magbubuo ko, tapos first maiden ko pa lang, wasak na. Jo, yung control, yung pwede ba sa ano yan, sa tubig, dude?